ang kwento ni Tombi. Ang kuwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating tagapakinig na itagong na lang natin sa pangalang Herald walang eksaktong taon. Probinsya ng Iloilo Lumaki si Herald sa Iloilo na walang mga magulang. Tangi si Lola Maria na lamang ang kasama sa buhay. Labing siyam na taong gulang pa lamang ito nang mawala ang mga magulang dahil sa aksidente sa dagat. Sa kabilang banda naman, may sakit si Lola Maria kaya nakahiga na lamang ito sa kama. Pangingisda ang kinalakihang hanap buhay ni Herald sa Iloilo. Minana pa niya ito sa mga magulang. Pero nang mamatay ang matina, nagsimulang matakot si Herald sa karagatan. Nag-aalalang baka pati siya ay sapitin ang sinapit ng mga magulang ngunit dahil wala itong ibang mapagkukuna ng pera. Kailangan niya pa rin makapangisda. Isang araw habang nangingisda si Herald, nakaupo lamang habang naghihintay ng mahuhuli. Hindi naman kailangan ng maraming isda. Dahil nilalako lamang niya ito sa mga bahay-bahay dahil wala itong kwesto sa palengke. Tinitignan niya ang ilalim ng dagat. Gunit dahil nga malalim ay halos wala siyang makita. Ngunit isang kumikinang na ang pumukaw sa atensyon na nasa pinakailalim ng dagat. Hindi niya ito pinansin at pinagpatuloy ang pangingisda. Gunit ng mga sumunod na araw, hindi pa rin nawawala ang kinang kaya natanong niya ang ibang manging isda. Pero ni isa sa kanila ay wala namang nakikita. Kaya kinabukasan, isang payapang umaga, siya lamang ang nasa laot kaya nagpa siya itong sisirin ang kumikinang nabagay sa ilalim. Hindi niya alam kung saan ito galing pero nais niyang malaman kung ano yon. Nagpa siya itong magtali ng lubid sa bangka para kung mapalalim man ang sisid ay may kakapitan siya. Nang makaabot sa pinakailalim, nakita niya ang gamit na lumilika ng liwanag. Isang berdeng bato. Kinuha niya sa kaumahon sa tubig. Nang makabalik sa bangka, doon niya ito natitiga ng maayos hindi kagaya ng ibang bato na magaspang. Makinis pero nawala na rin ang kinang nito. Tinabi ni Herald ang bato sa bag at nagpatuloy sa pangingisda. Nagulat na lamang siya sa dami ng isdang nahuli. Hindi ito kagaya ng dati. Talagang marami ang nahuli niya ngayon. Ngunit nag-aalala ang binata na baka hindi niya ito maibentang lahat. Ay, kung meron nang sana akong pwesto sa palengke, sigurado ako ma akong lahat ng to. Ano namang gagawin ko dito? Ay dadalawa lang naman kami ni Lola ang kakain sa bahay. Tsaka hindi din naman ganong kalakas yung benta ko. Bubulok lang to doon eh. Ay, sayang naman wika ni Herald sa sarili. Nang makauwi ay kagad siyang nagluto ng makakain. Matapos pakainin si Lola Maria, hinanda niya ang balde kung saan ilalagay ang mga isdang nahuli. Pumunta sa iilang bahay. Hindi niya inaasahang mauubos lahat ng paninda. Malaki ang kinita kaya nagpa siya itong surpresahin ng manok si Lola Maria. Paborito nito ang manok. Pero dahil mahal ito sa kanilang lugar ay bihira lamang siyang nakakabili. Nagluto ito ng tinola na paboritong ulam ni Lola Maria. Lah, kain na po tayo. May sorpresa po ako sa inyo lah nagluto po ako ng paborito nyo. Sigurado po akong gaganaan kayong kumain ngayon. Wika Herald Nakuha pa. Huwag mo nga akong pinaglaloloko. Wala tayong pera ang pambili ng manok. Hindi naman ako maarte sa ulam po. Sige na, maghain ka na po. Medyo nagugutom na rin ako eh. tugo ni Lola Maria. Dinala ni Herald ang sinabawang manok at mangkok ng kanin sa kwarto ni Lola Maria. Napangiti sa gulat ang matanda nang makita ang ulam. Apo, saan ka namang kumuha ng pera pambili Hindi ka naman nagnanakaw, hindi ba? Mahal ang manok sa palengke ngayon. Paano mo nabili ito? Tanong ni Lola Maria Nasa boses ng matanda ang magkahalong gulat at saya Ano ka ba naman po Lola? Syempre hindi po ako nagdanakaw no? Barami po kasi yung nakuha kong isda ngayon eh Ang akala ko nga po hindi mauubos Pero nakakapanibago kasi Barami pong bumili sa akin kanina Barami nga ang kinita ko le Kaya yan po Nakabili ako ng kaunting manok para sa sa'yo. Tugo ni Herald. Napakabait naman talaga nitong apo ko. O sige na, sabayan mo na akong kumain. Dito ka na lang din kumain sa kwarto ko. Miss na kitang makasabay eh. Buling wika ng matanda. Napangiti na lamang si Herald. Kinuha ang sariling pagkain at sinabayang kumain si Lola Maria. Pagsapit ng gabi, inayos na niya ang kanyang mga kagamitan. Nang mailabas ang bag ay doon lamang niya naalala ang batong nakuha galing sa ilalim ng dagat. Gusto niya sanang ipakita ito kay Lola Maria, pero natutulog na ito at ayaw niyang gisingin pa. Kaya nila na lamang ni Herald ang bato sa lamesa at humiga sa kama. Ilang minuto pa ang lumipas bago ito dalawin ng ando. Kinaumagahan. Alas 5 pa lamang ay nagising na ito. Kailangan pa niyang magluto ng almusal para sa kanilang dalawa ni Lola Maria. Matapos asikasuhin ang matanda. Pumunta ito sa likuran ng tahanan. Tinignan kung naroon pa ba ang nakatagong punyal. Ang sabi ni Lola Maria ay sa tatay niya ang punyal na ito. Kaya grabing pag-iingat ang ginagawa niya para maalagaan yon ng maayos. Matapos tignan ang punyal ay naghanda na ito sa kanyang paglaot kailangang makahuli ng panibagong isda araw-araw upang masiguradong sariwa ang lahat ng binebenta. Kagaya kahapon, marami pa rin siyang nakuhang isda. Mabilis niya rin itong naitinda. Dah, nakauwi na po ako. Maghahanda lang po ako na makakain ha. Wika ni Herald. Matapos maghanda sa kusina, kaagad niyang pinuntahan sa kwarto si Lola Maria. Nakahiga at nanonood ng telebisyon ang matanda. Nakangiti pa nga ito na tila kinikilig. Palabas sa telebisyon ang paborito nitong drama. Hay lah, tama na po muna 'yan. Kain na po muna tayo. Ito po. Bay, sinabawang isda po dito. Gusto niyo po ba ng prinitong isda? Meron po ako niluto doon. Uwi ka ni Herald. Ah, hindi na po. Ayos na ito para sa akin. Siya nga pala. Kamusta ang pagbebenta mo? Malaki ba ang kinita mo ngayon? Tanong ni Lola Maria habang inunguya ang pagkain. Opo lah, kagaya kahapon, nagtataka nga po ko Eh. Para po kasing siniswerte ako ngayon. Una po, mas maraming isdang ang nakukuha ko sa laot. Nag-aalala pa nga ako na baka masira lang at hindi natin maubos eh. Pangalawa po, nagulat nga ako eh. Kasi naubos po lahat ng isdang tinitinda ko. Mas marami nga pong nabili sa akin ngayon eh. Kung ikukumpara dati, Tugo ni Herald. Eh kung gano'n na po, ipunin mo lang yung pera. Hindi magtatagal. Makakakuha ka na ng pwesto dun sa palengke. Kagaya ng sinasabi mo sa akin dati. Muling wika ng matanda. Habang sumusubo si Lola Maria, biglaan na lamang pumasok sa isipan ni Herald ang nakuhang bato. Nagpaalam muna ito sa lola at kinuha ang bato upang ipakita kay Lola Maria. Nang makita ng matanda ang bato, napatigil ito sa pagsubo. Mabilis na uminom ng tubig at kinuha mula sa kamay ni Herald ang bato. "Teka po. Saan mo nakuha ang batong ito? Alam mo ba ang gamit ng batong iyan?" Tanong ni Lola Maria. Bakit pula? Ano po bang meron sa batong yan? Nakita ko lang po yan na kumikinang sa ilalim ng dagat eh. Silisid ko po yan noong isang araw. Tugon ni Herald. Apa, ang batong ito ay nagdadala ng swerte sa kung sino mang nagmamayari nito. Ang kinang nanakita mo. Palatandaan yon na ikaw ang napili ng bato upang mag-alaga sa kanya. Tugo ni Lola Maria Hindi ba at maganda po yun Lola? Bakit parang hindi po yata kayo natutuwa? Parang nag-aalala pa po kayo ah. Wika Herald Kakambal ng swerte ng batok ay ang paghabol ng mga nilalang sayo. Hindi lamang swerte ang bigay nito kundi proteksyon na, na po. Proteksyon mula sa mga kakaibang nilalang sa mundo. Ayon sa mga kwento, kung sino man ang may hawak ng bato ay hahabulin at papatayin ng mga nilalang na naghahabol dito. Nais nilang sirain ang bato para wala ng laban ang tao sa kanila. tugo ni Lola Maria. Eh kung gano'n po Lola, isasauli ko na lang puwang ang batong yan. Hindi ko po kayang harapin ang mga sinasabi niyong nilalang Baka mapahamak po, po tayo niyan. Wika ng binata. Ang alam ko pa, hindi mo na maibabalik yan. Kapag nahawakan mo na, alam na nilang nasa iyo ito. Sige po. Wala namang mawawala kung susubukan mong ibalik sa pinagkunan mo. Tugon ng matanda. Matapos ang pag-uusap na yon. Mabilis na nagligpit ng pinagkainan si Herald. Sinigurado munang maayos na ang pagkakahiga ni Lola Maria. Saka siya pumunta sa kwarto at nahiga. Nagising na lamang sa tilaok na manok si Herald. Pagtingin niya sa orasan. 15 minutos na lang pala bago mag alas Mabilis itong kumilos. Naligo. Nagluto at inasikaso si Lola Maria. Pagkatapos ay kinuha niya ang bato at nilagay sa bag pagkarating sa dating pwesto kung saan siya lagi nangingisda. Tinapon niya ang bato. Nakita pa mismo ng binatan lumubog hanggang sa hindi na niya ito nakita. Ngunit nagulat si Herald pagkawi. Muli niyang nakita ang bato sa kung saan niya ito huling nilagay. Ilang beses niya rin pinaulit-ulit. Pero sa tuwing uuwi ang binata ay ganun pa rin ang nangyayari. Habang pinapakain si Lola Maria, natanong ng matanda kung nasa uli na ba ni Herald ang bato. Da, ilang beses ko na pong sinubukan. Pero kada balik ko dito sa bahay, palagi ko pa rin siyang nakikita dito eh. Hindi siya nawawala lah. Sinubukan ko na nga pong ihagis sa malayo eh. Kaso pag uwi ko, kagaya ng dati naroon pa rin sa lamesa. Uwi ka ni Herald. Ay, yan na nga pa yung sinasabi ko pa? Wala kang magagawa kundi ako ay ng responsibilidad na protektahan ng bato. Sige na, maglikpit ka na po. Medyo inaantok na rin ako eh. Manonood lang ako sa TV sandali para matunaw ang kinain ko. Tapos matutulog na rin ako. Tugo ni Lola Maria. Matapos magligpit ay pumunta na sa kwarto. Kinuha ang bato at nahiga. Tinitigan itong mabuti ni Herald. Pero kahit sa ang partitignan ay wala siyang makitang kakaiba. Ilang sandalila, unti-unti na itong dinalaw ng antok at nakatulog. Ilang buwan pa ang lumipas. Ilang buwan na rin na kay Herald ang bato. Nakaupa na rin ito ng pwesto sa palengke kagaya ng sinabi ng binata kay Lola Maria. Wala pa naman itong sinasapit na kakaiba habang hawak ang bato unti-unti nang nawawala ang takot sa mga kwento ni Lola Maria. Hanggang sa isang malalim na gabi, tulog na si Lola Maria. Tahimik na ang buong paligid at wala ng ilaw ang mga kabahayan. Malakas ang hangin at malamig ang dalang simoy nito. Kanina pa hindi makatulog si Herald. Tila alerto ang pakiramdam sa paligid sa hindi may paliwanag na dahilan at may nararamdamang kakaiba. Unti-unti na sanang papikit si Herald. Muli siyang nagising na makarinig ng malakas na kalabog na nanggagaling sa bubungan. Dali-daling bumangon ang katawan. Nagmamadaling pumunta sa kwarto ni Lola Maria. Nakahinga ito ng maluwag nang makita itong natutulog ng mahimbing. Sinarado muli ang pintuan at napagpasyahang tignan ang labas. Nakakaramdam ito na matinding takot. Pero hindi siya pwedeng magpaapekto sa takot na yon. Pagkalabas ng binata ay wala naman siyang nakita. Kundi mga puno lang at napakadilim ng lugar. Wala ng ilaw sa paligid. Maging ang streetlights ay hindi gumagana na siyang pinagtataka ni Herald. Sinubukan niyang maglakad pabalik sa bahay. Pero kagad niyang naramdaman ang presensya sa likuran. Kaya palihim itong naghanap ng kahit anong bagay na pwedeng gamitin pang depensa. Nakakita ito ng isang matalim na kahoy na nakasandalas sa gilid ng malaking puno. Naisip niyang medyo delikado dahil papunta na ito sa loob ng kakawian. Naalala ng binata ang taniman sa likod ng bahay kung saan nakatago ang pinakainiingatang punyal. Naisip na doon na lamang tatakbo kung sakaling atakihin siya ng nilalang na nasa likod. Pagharap ni Herald nanlaki ang mga mata nang makita kung ano ang nasa likuran. Sigurado siyang hindi ito tao. Puno ng balahibo ang katawa na tila aso. Nakalabas rin ang mga pangil at ang mahabang kuko. Mahahalatang may nabiktima dahil may dugo pa ang bibig at kamay nito. Nakaramdam siya ng panginginig ng tuhod at pagtaas ng balahibo. Uh, uh, anong kailangan mo? Sino ka? Wala akong panahon para makipag-away sa mga nilalang na hindi ko kilala. Wika ni Herald. Sinubukan niyang hindi palabasin ang takot. Ngunit hindi niya mapigilan ang pagkautal. Kaya nahalata nang nilalang ang kaba <laughs> Ikaw, isang bata, kakatakutan ko. <laughs> Isa kang hangal. Kung hindi mo nais ng gulo, ibigay mo na lang sa akin ang batong hawak mo. Aalis na ako ng payapa. Tugo ng nilalang. Ha? Huh? Ano bang sinasabi mo? Wala naman akong hawak na bato ah. Nababaliw ka na ba? Bakit naman ako magkakaroon ng bato? Umalis ka na nga. Hindi ko naman alam ang pinagsasabi mo eh. Muling wika ni Herald. Ramdam niya ang pagtulo ng pawis sa noo at lamig na dala ng hangin. Mas lalong nagtayuan ang lahat ng balahibo sa katawan. <laughs> Sinong pinagmubuka mong tanga bata ka? Dingin mo ba? Hindi namin alam kung sino ang may hawak ng bato. Hindi kami kasing tanga mo ibigay mo na nang makaalis ako dito kung hindi pati ang pinakamamahal mong lola idadamay ko banta nang nilalang nanigas ang buong katawa ni Herald nang isali sa usapan si Lola Maria wala nga sabi sa akin eh wala kang mapapala kahit napatayin mo pa ako kaya kung ako sa'yo, hindi na ako magsasayang ng oras sa isang batang wala namang maitutulong. Muling wika ng binata. Aba, gusto mo pa talagang patagalin to ha? O siya sige, patagalin natin. Mukhang hindi ka pa naman handa. Tapos tatapangan mo ko. <laughs> tugon ng nilalang. Mabilis na tumakbo si Heralda habang hindi nakatingin ang nilalang. Diretso sa likuran ng bahay at kinuha ang nakatagong punyal. Mabilis itong bumalik. Buong akala niya ay naroon pa ang nilalang ngunit hindi na niya makita. Doon lamang siya nakahinga ng maluwag. Ngunit nagulat ang binata nang marinig ang sigaw ni Lola Maria na nagpabuhay muli ng kanyang kaba. Dali-dali siyang lumapit sa pinanggagalingan ng boses. Ngunit hindi niya ito makita. Herald, ito ba ang hinahanap mo? Nais mo bang tapusin ko na ngayon din? wika ng nilalang. Napalingon ang binata sa pinanggagalingan ng boses. Nakita ang nilalang sa bubong ng bahay sakal-sakal si Lola Maria. Halata sa mukha ng matanda ang hirap at sakit na nararamdaman. Unti-unting bumaba ang nilalang na daladala si Lola Maria. Wag, Huwag mong ang lola ko dito. Hindi ba tayo lang naman ang nag-uusap? Bakit hindi na lang ako ang harapin mo? Natatakot ka ba sa akin? Kaya ang lola ko ang dinadamay mo? Wika ni Herald. Biglang nanlisik ang mata ng nilalang. Matalim na tumitig sa binata. Maya-maya lang. Dinala ng nilalang si Lola Maria sa isang tabi at nilapag. Nakatitig pa din ang nilalang kaherald Nang mailapag ang matanda, bumalik ito sa harapan ng binata. Ako? Matatakot sa isang tao. Hindi mo yata alam ang pinagsasabi mo bata. Kung sana binigay mo na lang sa akin ang bato. Hindi na sana tayo magkakaproblema. Uka nang nilalang. Hindi na nagsalita pa si Herald. Nag-obserba lamang sa paligid at palihim na sinesenyesan si Lola Maria na pumasok sa loob. Kagad naman itong naintindihan ng matanda ika-ika itong pumasok sa loob at ilang beses ding nadapa. Nang masigurado ng binata niligtas na si Lola Maria, doon niya hinarap ang nilalang. Wala pa mang ilang segundo ang lumipas. Nakita na niya itong papalapit sa kanya. Hindi nakailag ang binata. Tumalsik ito sa malayo at bumangga sa isang puno kagad niyang naramdaman ang sakit ng pag-atake ng nilalang. Dali-dali itong tumayo at mabilis na kinuha ang nabitawang punyan. Dahil sa kakaibang taglay na bilis, mas naunang sumugod ang nilalang. Kagad nakaiwas ang binata. Pumunta sa likod at sinipa ng malakas ang nilalang. Natumbay ito kaya kagad pinaybabawa ni Herald. Ngunit tila minaliit niya ang lakas nito. Biglaan na lamang tumilapon ang binata. Ramdam niya ang sakit ng buong katawan at pag-agos ng dugo sa sugat sa paa na gawa ng sanga ng kahoy. Gamit ang natitirang lakas, tumakbo ito papunta sa nilalang. Tinulak at muling pinaibabawan. Sinubukang saksakin sa dibdib. Ngunit nangihina na ang binata kaya hindi na niya yun magawa. Dahil dito, nagkapalit sila ng posisyon. Ramdam niya ang hapdi ng bawat kalmot ng nilalang sa itas. Nang mga oras na ito, tanggap na niya ang pagkatalo. Pinikit niya ang mga mata at hinanda ang sarili sa huling hininga. Ngunit pagpikit niya, nakita nito ang imahe ni Lola Maria na nakangiti ng matamis sa kanya. Habang nasa likod naman ito ang mga alaala -ala nilang dalawa. Bigla na lamang itong nakaramdam ng lakas. Kagad na minulat ang mga mata at binawi lahat ng pagtanggap sa kamatayan kanina. Hindi niya alam kung saan ito nang gagaling. Naitulak niya ang nilalang at kagad na kinuha ang punyal. Hindi yon inaasahan ng nilalang. Kaya muli itong napaibabawa ni Herald. Akala ng binata, madali na lamang niyang masasaksak ang nilalang. Ngunit nanlalaban pa rin ito. Mabilis na nakaisip ng plano si Herald. Sinipa niya ang kamay na nakapigil sa pagsaksak. Napabitaw sa kamay niya ang nilalang. Hanggang sa tuluyang naibaon ni Herald ang punyal. Paulit-ulit na sinaksak at siniguradong patay na bago tantanan. Mabilis na naglaho sa ere ang katawan ng nilalang. Kagad na pumasok sa bahay si Herald at hinanap ang lola. Nakita niyang nakaupo ito sa kainan at hindi mapakali sa pagkutkot ng mga kuko sa kamay. Kaagad niya itong nilapitan at niyakap na mahigpit. La, ayos lang po ba kayo? Nasaktan ka po ba? Sabihin mo sa akin la, kailangan ba kitang dalhin sa ospital? Wika ni Herald habang lumuluha. Hindi apa, Ayos lang ako. Eh ikaw, ang dami mong sugat ha Hindi ba't ikaw dapat ang pumunta sa ospital? Masaya kung ayos ka lang. Nag-aalala ako ng sobra at laking pagsisisi kung hindi kita natulungan. Pasensya na po. Tugo ni Lola Maria. Ayos lang po yun Lola. Naiintindihan ko naman po kayo eh. Kukuha na lang po ko ng mga halamang gamot. Kaya ko naman pong gamotin sa bahay. Buling wika ni Herald. Pinilit pa ni Lola Maria na pumunta ng ospital. Pero tinanggihan ito ng paulit-ulit ni Herald. Hanggang sa sumuko na lamang si Lola Maria. Ilang araw lang ay gumaling na ang mga sugat ni Herald. Dala na rin siguro ng bato kaya mabilis itong gumaling. Nagpa siya si Herald na muling subukang itapon ang bato. Ngayon ay kasama na niya si Lola Maria. Nakabili na siya ng wheelchair nito. Kaya madali niyang madala ang Lola kung saan saan. Nang makauwi ang dalawa, kaagad tinignan ni Herald ang lamesa kung saan palaging nilalagay ang bato wala na ito doon. Hindi na kailanman nakita ang bato simula ng araw na itapo nila. Bumalik sa dati ang buhay nila Herald at Lola Maria. Hindi man marami ang kita. May lugar pa rin naman sila sa palengke. Sapat ang kinikita ni Herald upang makakain silang dalawa ni Lola Maria. Ito lang naman ang nais ng binata, ang maalagaan si Lola Maria at maibalik ang lahat ng kabutihan nito hanggat nabubuhay. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Wala ito sa isa nating tagapakinig na itago na lang natin sa pangalang kiel. Walang eksaktong taon. Lugar ng Batangas. Mahal na araw ng mga sandaling yun. Walang pasok sa trabaho ang magkaibigan na Kiel at Mikey. Kaya naman, naisip ng dalawa na magbakasyon kasama ang kasintahang sila Joanna at Jan. Nagkataon namang uuwi sa Batangas ang katrabaho nilang si Bimbi Niyaya sila nito sa resort kasama pa ang iba nilang katrabaho. Ano? Sama ba kayo? Sasama sa akin sila Shiny. Wala namang kayong aalalahanin sa entrance fee. O di kaya sa matutulugan? Sagot ko na ang lahat ng yon Wika ni Bimbi Sige, sasama ako pero pwede ba na isama namin yung mga girlfriend namin? Tanong ni Marky. Oo naman, mas marami mas maganda. Panigurado, masisiyahan kayo sa lugar namin. At ang bakasyon na ito, ito ang hindi nyo pinakamakakalimutan. Tugo ni Bimbi. Talaga lang ha, nakaka-excite naman yan. O siya, anong oras ka ba alis at kailan? Nang makapaghanda na kami. Tanong ni Ken. Bukas ng hapon ng alis ko. Susunduin kasi ako ng kapatid ko pero sumabay na kayo sa akin. Kasi may sasakyan naman. Mahirap mag-commute no? Tugo ng kaibigan. Napatango na lamang si Lakiel at Marky. O sige, sasabihan ko na din yung kasintahan ko pag-uwi para makasabay na kami iyo wika ni Marky. Ako din, sasabay na ako sa inyo pero nakamotor kami ng kasintahan ko ah. Dagdag na Ken. Ayos lang yan, sige ah, text text na lang, ingat kayo, kita kita na lang bukas. Tugo ni Bimbi. Matapos ang pag-uusap na yon, kagad itong umalis. Umuwi naman ang magkaibigan sa tahanan at hindi na makapaghintay ang mga ito na makapunta sa resort ni Bimbi. Pagkawe, kaagad tinawagan ni Marky ang kasintahan na si Jana. Longga, gusto mo bang sumama sa amin? Magbabaksyon kami ni Kelly sa Batangas don sa resort ng katrabaho namin. Pag-aya ni Marky. Ah sige, sasama ko pero pwede ko bang isama yung kaibigan ko? Tanong ni Jan. Sige, basta isa lang ah. Nakakaya naman kung magsasama tayo ng isang batalyon. Tugo ni Marky. Sira, si Dimpo lang naman ang isasama ko no? Siya lang naman yung kaibigan ko. Wika ni Jan sumang ayon naman si Marky ngunit nagsabi pa din ito kay Bimbi at pumayag naman yon. Sa kabilang banda, pagkarating naman sa tahanan ni Ken, sinalubong ito ng kasintahan na si Joanna. Amhal, ah, anong balak mo sa bakasyon? May gusto ko bang puntahan? O may plano na kayo ni Marky? Tanong ni Joanna. Oy, Pupunta kami sa Batangas. Inaya kami ni Bimbi. Sayang naman kung tatanggihan namin, di ba? Pero sinabi ko nang isasama kita. Kaya huwag ka na magtampo dyan. Iniisip ko lang din naman kung gaano kalaki yung matitipid natin eh. Tugo ni Ken. Sige, ang mahalaga ay kasama mo ko. Teka, kasama din pa ni Marky si Jana? Namiss ko na yung babaeng yun eh. Tanong ni Joanna. Malamang, hindi naman magbabakasyon yun si Marky na hindi yun kasama. Muling tugo ng binata. e eh, kailan yung alis? Para naman makapaghanda na kagad ako ng susuotin? Muling tanong ng dalaga. Bukas ang alis natin. Kaya naman ngayon pa lang eh. Maghanda na tayo pero magbumotor tayo ah. Tugo ni Ken. Ano? Bukas na agad? Eh kailan ba kayo nag-usap? Dapat sinabihan mo ko ng maaga. Wala pa naman akong dalang mga damit. Wika ni Joanna. Napabusangot pa ang muka nito. <laughs> Kanina lang binanggit ni Bimbi kaya ngayon ko lang nasabi iyo. Bumili na lang tayo. Sakto at wala din ako masusote. Wika ni Kel. Matapos ang pag-uusap ng dalawa. Kaagad nagbihis ang mga ito at nagpunta sa pinakamalapit na pamilihan. Naglakad-lakad ang mga ito at namili ng mga dapat bilhin para sa pagpunta sa Batangas nang mabili na ang mga kailangan. Umuwi din kagad ang magkasintahan. Kinabukasan, maagang nagpunta sa bahay ni Labimbi ang mga ito upang maibigay ang mga dalang bagahe at mga baon na pagkain. Grabe ka naman, Ken. Ang dami mong dalang pagkain eh. Madami naman dun sa amin mabibilhan. Uwi ka ni Bimbi. Mas mabuti ng handa ba? Diba? Eh kesa naman wala tayo makain kapag dating doon. Tugo ni Ken. Sabagay, may punto ka nga naman. O siya, isa kayo na lahat ng bagahin nyo. Alis na tayo. Muling ka ni Bimbi. Dali-dali namang sumakay ang mga ito. Samantalang si Kel at Joanna ay nasa motor. Nakasunod lamang ang mga ito sa sasakya ni Bimbi. Apat na oras din ang naging biyahe ng mga ito. Hanggang sa nakalating sila sa pribadong resort nila Bimbi. Namangha ang lahat dahil sa ganda ng paligid at dagat pa ito. Bukod pa doon, tahimik sa lugar na talaga namang gustong gusto ni Kiel. Grabe pare, napakaganda dito ah. Sobrang nakakarelax at masarap lumungoy sa dagat. Wika ni Marky. Kaya nga eh. Kakarating lang natin pero parang gusto ko nang lumusong. Dagdag ni Kel. Ayos lang ba nakasama kami ni Shine dito? Parang nakakahiya naman. Wika ng kasama nila Marky na si Dave. Tayo nga mga katrabaho eh. Kami ang sabit lang dito. Nakakaya-kaya. Sabat ni Jana. Isa pa si Bimbi naman ang nag-aya sa atin dito. Kaya bakit ka mahihiya? Wika ni Shine. Tama na nga yan. Wala kayong dapat ikahiya. Dahil kusang loob ko kayong sinama dito sa resort namin. Kaya pumasok na tayo. Wika ni Bimbi. Napangiti na lang ang mga ito at hindi na makapaghintay sa kanilang gagawin sa araw na yon. Kaagad na hinatid ni Bimbi ang mga kasamahan sa magiging silid. Bas maganda siguro kung iisang kwarto na lang tayo, no? Baka kasi may mga dumating na iba, di ba? Suwestyo ni Marky. Naku, wala, no? Sige na. Tigisa na kayong kwarto. Nakasarado itong resort. Karawan ko din kaya nga niyaya ko kayo dito eh. Pugo ni Bimbi. Talaga? Akala ko tapos na ang karawan mo. Kasi noong nakaraang buwan eh, di ba nagpakain ka na sa trabaho? Dagdag ni Kel. Hindi. Birthday yun ng kapatid ko na may sakit. Wala siya dito sa resort nandun lang sa bahay dahil nagagamot pa. O siya, maiwan ko muna kayo ah, para makapag-asikaso na ako ng makakain natin. Tugo ni Bimbi. Matapos na makapagpaalam ay iniwan na nito ang mga kasama. Tsaka ito nagpunta sa kusina para magluto ng makakain. Nagkanya-kanya naman ang mga bisita. At dahil magkasintahan ang mga ito, nag-iisa lamang sa silid niya si Dimple Dahil naiilang siya nakasama sila Jana at Marky. Uy, Dimple, sigurado ko ba talagang ayos ka lang dyan sa kwartong mag-isa? Tanong ni Jana. Oo naman. Isa pa, sanay na ako sa ganito. Tsaka wala naman akong dapat katakutan, di ba? Diba? Tugo ni Dimple. Sa totoo naman yun. Wala naman talaga eh. Basta kapag may kailangan ka, magsabi ka lang sa amin ha. Katabi lang naman ang silid mo yung magiging kwarto namin. Buling wika ng dalaga. Napatango na lang ang kaibigan nito bilang pagtugon. Matapos ang pag-uusap na yon. Pumasok na din si Jana sa kwarto nila at inayos ang mga gamit. Samantala sa kabilang banda naman, nakapagluto na si Bimbi kaya naman hinanda niya ang mga pagkain sa lamesa. Kagad tinawag ang mga kasamahan Dali-dali namang lumabas ang mga ito at nagsimula ng kumain ng tahimik. Matapos yon, dumiretsyo sa labas ang mga ito at naligo sa dagat. Sobrang saya ng mga ito na parang wala ng pagsisidla ng saya. Pagsapit ng gabi, nagsindi ng apoy sa gitna ang mga ito at pabilog na umupo. Naglaro ang mga ito ng bote at pinaikot sa gitna. Matapos yon, natulog na din ang mga ito. Wala namang kakaibang nangyari sa araw na yon. Napagpasyahan pa ng mga ito na isang linggo sila sa resort ni Labimbi. Kaya tuwang-tuwa ang magkakasama. Ngunit kinabukasan, nakatanggap si Jana ng text mula sa kaibigan. Nagtataka naman ito sa nabasa. Langga, tignan mo, nag-text sa si Dimple. Nauna na daw siyang umuwi dahil may emergency sa bahay nila. Eh paano kaya yun ako eh? Wika ni Eh tanungin natin si Bimbi. Baka naman nakita niya si Dimple na umalis. Tugo ni Marky. Ilang sandali pa ay dumating si Bimbi sa kwarto na magkasintahan. Nakita ko si Dimple kagabi sa gilid ng dagat. Nakaupo tapos parang may kausap sa cellphone. Tinatanong ko nga pero umiiyak lang siya Hindi ako pinapansin. Kaya naisip ko na baka naman may problema lang kaya hinayaan ko na lang. Uwi ka ni Bimbi. Ganun ba? Nag-aalala lang ako kasi baka na paano na yun eh. Hindi naman niya alam yung pauwi dito. Tugo ni Jan. Paglabas dito sa resort may sakayan ng tricycle. Kaya naman wala kayong dapat ipag-alala. Pero pwede mo namang tawagan o kaya naman itiks eh. Para makasigurado ka. Muling wika ni Bimbi. Napatango naman si Jana at kaagad na tinawagan nito ang kaibigan. Ngunit hindi sumasagot. Hindi sumasagot eh. Tunog nang nang tunog yung cellphone niya. Wika ni Jana. Ilang sandali pa ay nakatanggap ng text si Jana mula sa kaibigan. Nakahinga ito ng maluwag nang malaman na pauwi na ito. Nagpadala pa ito ng larawan habang nakasakay sa bus. Ano? Nakauwi na ba siya? Kinabahan tuloy ako sa inyo. Tanong ni Bimbi. Wala pa siya sa bahay nila eh. Pero nasa biyahe na. Salamat naman at hindi siya na paano. Tugo ni Jan. Matapos ang pag-uusap ng mga ito, nagpunta na sila sa sala upang kumain. Kagaya ng unang araw nila sa resort, nagkasiyahan ang mga ito at nag-inuman. Pagsapit ng gabi, pumasok na sila sa kanika nilang kwarto. Lumabas naman ang magkasintahang Dave at Shine upang maglibang sa tabing dagat. Naglakad-lakad ang mga ito. At nauna ang babae dahil may nakita itong kabibe sa daan. Dali-dali itong dinampot ni Shine. Nakangiting lumapit sa nobyo ngunit bigla itong nawala sa kinatatayuan kanina. Kaya naman nakaramdam ng kaba si Shine. Dave, anjang ka ba? Hoy, huwag mo naman akong takutin. Wika ni Shine. Nang mga oras na yon, kinakabahan na ang dalaga lalo pat madilim sa parting yon. Nagpatuloy lang sa paglalakad si Shine. At nang makarating ito sa unahan, laking gulat nang makita ang nobyo na nakatalikod. Kaya kagad niya itong sinipa sa binte dahil sa inis ngunit napasigaw ang babae ng bumagsak si Dave. Butas na ang dibdib ng lalaki. Nagkataon namang naglalakad si Kel na mga oras na yon. Narinig nila ang sigaw ni Shine. Kaya dali-daling nilapita ng mga ito ang kinaroroonan ng dalaga. Nanlaki ang mata ng mga ito. Nang makita si Dave na wala ng buwan, at magkasama din sa oras na yon sila Marky. Ano bang nangyari? Bakit butas ang dibdib ni Dave? Anong ginawa mo, Shine? Tanong ni Bimby. Nanginginig namang sumagot si Shine sa tanong ng binata. Hindi ko alam yung nangyari. Nakita ko na lang siyang nakatayo dyan. Akala ko nga inaasar niya lang ako eh. Kaya sinipa ko siya tapos bigla na lang bumagsak yung katawan niya. Ayan na, ang nakita ko. Kaya nga napasigaw ako eh. Tugo ni Shine. Tega. Wala bang nakakita sa inyo kung sino may gawa nito. Bimbi. Baka naman may mga katiwala kayong nakakita sa nangyari dito. Tanong ni Kiel. Meron naman. Pero nung gagawin natin sa katawan ni Dave? Ayoko madamay sa gulong ito ah. Tugo ni Bimbi. David na dahil nandito tayong lahat. Ang tanong, sino ang pumatay kay Dave? Ikaw lang naman siya ng kasama niya eh. Tanong ni Joanna. Eh bakit ko naman papatayin yung boyfriend ko? Baka kaysa sa inyong pumatay sa kanya. Tugo ni Shine. Hindi ito makapaniwala sa nangyari. Pakiramdam nila ay hindi mapagkakatiwalaan ang isa't isa nang dahil sa mga nagaganap. Naiwan ang mga babae sa sala. Nagpunta sila Marky kung nasaan ang iba pang mga katiwala. Mabuti na lang wala dito si Dimple, kundi iisipin ko pa siya. Uwi ka ni Joanna. Ngunit ang hindi alam ng dalaga, ang kaibigan na inaakala niyang naligtas, ito pala ang unang naging biktima. Sino kaya ang pumatay kay Dave? Magkasama kami ni Kel kanina at kasama niya naman si Bimbi. May punto din itong si Shine eh. Bakit naman niya gagawin yun sa nobyo niya? ba? Diba? Tanong ni Juana. Wala naman siguro sa atin ang pumatay kay Dave, ba? Diba? Depende na lang kung may kasama tayong iba na hindi natin kilala. Tugo ni Shine. Ilang sandali pa. Nakita ng mga ito na no may lalaki na nagpunta sa kusina. Kaya naman nagkatinginan ang mga babae. Lakas loob nila itong sinundan hanggang sa nakita sa kusina na may hawak na kutsilyo. Sino ka? Anong pakay sa amin? Ikaw ba ang pumatay kay Dave? Tanong ni Jana. Ngumiti lamang ang lalaki at inangat ang hawak-hawak na kutsilyo. Ah, patahin ko kayong lahat. Walang makakalis ng buhay dito. Sigaw ng lalaki. Hinabol nito sila Joanna. Nakakita naman ng walis tambo si Jana at hinampas nito sa ulo ang lalaki. Shine, tara na. Baka magising pa yan eh. Hanapin natin sila Bimbi. ka ni Joanna. Una na kayo. Susunod na lang ako. May sisiguraduhin lang ako. Tugon ni Shine. Hindi ka namin pwedeng iwan dito. Baka mapahama ka. Dagdag ni Jane, Ngunit hindi naman sila pinansin ni Shine. Kaya namang kagad hinila ni Joanna ang kaibigan. Dali-daling umalis sa lugar. Naiwan naman si Shine kasama ang lalaki. At nang tanggalin ng dalaga ang huding nakatakip sa muka. Nanlaki ang mga mata ni Shine. Ikaw? Pero bakit? Paano mo nagawang pumatay? Tanong ni Shine. Dali-daling dumilat ang lalaki. Napangisi ito at kagad sinaksak sa leeg ang dalaga hindi na nakailag pa si Shine. Dahil nahawakan ito sa buhok at kagad na sinunggaban. Matapos mapatay ang dalaga, dinala ito ng mamamatay tao sa isang silid. Isinabit ang katawan kasama ang katawan nila Dave at Dimple. Sa kabilang banda naman, nakausap na ng mga kaibigan ang katiwala. Sinabi na may nakita silang lalaki na nakahudi. Kahina-hinala ang mga kilos nito. Ngunit tila naglalaho lamang ito sa dilim Ano? Lalaki ang pumapatay? Bimbi, wala ba tayong ibang kasama dito? Tanong ni Marky. Si Bimbi ba? Lumabas na lang bigla eh. Tara na nga Marky, wala naman tayong napala dito eh. Tugo ni Ken. Kaagad namang lumabas ang magkaibigan. Dito na nila nakasalubong si Dajana. Nakita na namin yung pumapatay. Balikan natin sa sala. Nandun siya kasama si Shine. Wika ni Joanna. Dali-daling bumalik sa sala ang mga ito. Gulit pagkarating doon, si Bimbi na lamang ang naroon. Umiiyak habang nakaluhod sa dugo. mga pare, wala na si Shine. Nakita ko kung paano siya sinaksak sa leeg. Wala na ako nagawa eh. Napukpok ko sa ulo tapos pagising ko. Wala na sila. Wika ni Bimbi Wala kang kasalanan pare. Kaya huwag mong sisihin ang sarili mo. Halika na, hanapin na lang natin si Shine. Wika ni Margie. Tinulungan nito na makatayo si Bimbi at nahihilo pa rin nito. Mas mabuti siguro na magkakasama tayo sa iisang kwarto. Para naman mabantayan natin ang isa't isa. Bungkahi ni Kel. Tama si Kel na. Mas mabuting magkakasama tayo para maipagtanggol natin ang isa't isa. Dagdag ni Jana. Sige na, magpahinga na nga muna kayo. Ilalako muna yung pintuan para sigurado na walang makakapasok. Wika ni Margie. Wala nang nagsalita sa mga kasamahan at nagpahinga na ang mga ito. Ilang sandali pa bigla na lamang nagising si Kel at nakita si Bimbi na lumabas ng silid. Kaya naman nagtaka ang binata sa kilos ng katrabaho. Lalo na't dahan-dahan pa itong lumalabas ng silid. Nang makalabas si Bimbi, lingid sa kaalaman niya na palihim itong sinusunda ni Kel. Dito niya nakita na may kausap nga itong lalaki. Kaparehong kapareho sa deskripsyon ng mga katiwala. Uubusin mo ba sila? Ano nang sunod mong hakbang? Kailangan ngayong gabi, papatay na ang apat na yan para matapos na. Bui ka ni Bimbi Kumalma kang halang kuya. Hindi na yan sila sisikhata ng araw. Tugo ng lalaki Bilisan mo nga ang kilos mo bago pa makatunog yung mga yun pakiramdam ko, naghihinala na sila eh. Buling wika ni Bimbi. Hindi makapaniwala si Kel sa mga narinig. Kaya naman dahan-dahan itong bumalik sa silid. Sinarado ang pintuan. Pare, gumising kayo. Dalian nyo. Si Bimbi ang pumapatay. Kasabot niyo yung lalaki na pumatay kay Dave balak nila tayong ubusin. Nakakatakot yung itsura nila. Wika ni Kel. Anong gagawin natin? Panigurado nag-aabang yun sila sa labas? Tanong ni Jan. May nakita akong daanan doon sa kuweba. Papunta sa labasan. Doon pwede tayong dumaan. Tugo ni Mikey. Pero paano tayo lalabas sa bahay na ito? Panigurado na kaabang ang mga yon. Tanong ni Juana. Nagpalingalinga si Kel sa paligid. Hanggang sa napansin nito ang bintana. Dalihan niyo. Tulungan niyo ako. Doon tayo sa bintana dadaan. Magdala kayo ng na magagamit natin na pwedeng panlaban sa kanila. Bungkahin ni Kel. Binuksa na mga ito ang bagahe. Dito nakita ni Kel ang punyal na pinamana sa kanya ng lolo. Pare, ano yan? Bakit parang kakaiba? Saan mo ba nakuha yan? Tanong ni Marky. Tama na sa akin to ng lolo ko eh. Pangpatay daw ng masasamang elemento. Kaya palagi ko itong dala kapag aalis eh. Kaya tara na bago pa bumalik si Bimbi. Tugon ni Ken. Nauna si Marky na bumaba upang maalalayan ang dalawang babae. Mabilis namang nakalabas ang tatlo. Ngunit nang akmang bababa na sa lubid si Ken. Bigla na lamang bumukas ang pinto. Saan kayo pupunta? Iiwan niyo ako? Bakit? Alam niyo na ano? wika ni Bimbi na may nakakalokong ngiti sa muka. Umalis na kayo. Iwanan nyo na ako dito. Dalian nyo. Sigaw ni Kiel mula sa bintana. Kaagad namang tumakbo ang tatlo. Nag-aalinlangan man na iwanan si Kiel. Ngunit wala silang nagawa kundi ang sumunod. Hinarap ng binata si Bimbi at nakipaglaban ito sobrang lakas ni Bimbi. Nagawa nitong maiangat si Kel sa ere. Dahan-dahan namang hinugot ng binata ang punyal sa likuran. Sabay tarak sa leeg ng aswang. Nang mabitawan ito ni Bimbi, kaagad itong tumakbo paalis sa lugar. Kahit na agaw hininga pa ito sa pagkakasakan sa kanya ni Bimbi, tumakbo si Kel at napansin ang motor niya kaya dali-dali doong sumakay ang pinata. Kinuha ang susi sa bulsa at pinaandar ng napakabilis. Nakita naman ito sa hindi kalayuan ng isang lalaki na nakatalikod. Balak pa sana itong hintuan ng binata. Ngunit namukaan niya ito. Iyon ang kapatid ni Bimbi kaya kagad niya itong sinagasaan. Kitang-kita naman ni Bimbi ang ginawa ni Kel. Kaya naman galit na galit ito lalo pa nang makita na wala ng buhay ang kapatid. Dahil nagulungan ang mismong ulo nito ng motor. Papatayin ko kayo. Hindi kayo makakalabas sa resort na to. Sigaw ni Bimbi. Napalingon si Kel at bigla na lamang huminto ang motor nito sa hindi malamang dahilan nakangising papalabit si Bimbi. Kinampas ng tubo sa ulo kaya naman nawala ng malay ang binata. Nang imulat ni Kel ang mga mata. Nakita nitong nakatali din sila Marky, Joanna at Jana. Napatingin pa sa paligid ang binata. Nakita nito ang katawan ng mga kasama nila na wala ng buhay. Napatay mo ang kapatid ni Bimbi, kaya mas lalo itong nagalit. Uwi ka ni Joanna, Mas mabuti na yun, mahal. Para isa na lang yung iisipin natin. Tugo ni Kiel. Pumalakpak naman si Bimbi. Magaling ka, Kiel. Nagawa mo akong masugatan at napatay mo ang kapatid ko wika ni Bimbi. Kulang panghayan sa lahat ng ginawa niyo eh. Pinatay niyo sila Dimple Sabi na nga ba may mali sa baksyon na ito eh. Tugo ni Kiel. Nakikita niyo ba ang tatlo na yan? Ganyan din ang gagawin ko sa inyo. Mula naman akong paki kahit patayin niyo ang kapatid ko eh. Dahil ginamit ko lang siya para maisagawa ang mga plano ko muling wika ni Bimbi. Ano bang kailangan mo? Bakit mo ginagawa ang lahat ng to? Wala ka bang awa? Tanong ni Marky. Wala. Kapatid ko nga tinuluyan ko eh. Kayo pa kaya? Kailangan ko ng walong buhay para mabuhay ako na matagal. Kayong apat na lang ang kulang. Tugo ni Bimbi. Inamin ito ang plano kilakiel at kung paano trinaydor ang kapatid. Lumapit si Bimbi kay Jana. Sinugatan ang pisngi ng dalaga kaya naman napasigaw ito sa sakit. Huwag mo kong pakawalan dito dahil kapag nangyari yun, sisiguraduhin kong gigilitan kita ng leg. Sigaw ni Marky. Tawa naman ng tawa si Bimbi dahil sa pagiging agresibo ng binata. <laughs> Pagmasdan niyo ang gagawin ko sa mga kasintahan niyo. <laughs> Wika ni Bimbi. Pinunit nito ang damit ni Jana. Kaagad na naghubad ng pangibaba. Ginahasa nito ang dalaga sa harapan mismo ni Marky hindi pa ito nakontento. Dahil hiniwa nito ang tiyan ni At nang akmang dudukuti na nito ang puso mula sa sugat, nakawala naman si Kiel. Kagad na sinunggaban nito ang aswang. Ginilitan sa leeg si Bimbi gamit ang punyal na pamana sa kanya. Sinakal nito si Bimbi habang nakatusok ang daliri sa sugat ng aswang inagis ni Kel ang punyal sa kaibigan. Dali-dali namang kinilaga ni Marky ang sarili. Dinamita nito ang kasintahan sabay tinalian ang sugat nito. Pinakawalan din nito si Joanna at pinagtulungan ang aswang. Hayop ka, wala kang kasing sama, baboy. Sigaw ni Joanna. Nang, na ako. Tara na. Hayaan nyo na yan. Patay na yan eh. Hindi ko na kaya. Wika ni Jan. Dali-daling umalis ang mga ito sa lugar at humingi ng tulong. May nakakita naman sa kanila. Kaya naman nadala sa ospital ang dalaga. Pinuntahan naman ng mga pulis ang resort. Tsaka lamang nalaman nila Kiet Matagal nang abandonado ang lugar na ito. Maski ang mga katiwala ay wala na roon. Hindi makapaniwala ang magkakaibigan. Ngunit ito ay nagsilbing aral sa kanila. Na bago maniwala sa isang tao. Alamin muna ang layunin nito. Nagpapasalamat nga pala ako sa nagpadala ng ating kwento nawa ay nagustuhan niyo ang inyong napakinggan. Ang opinyon ko lamang sa kwentong ito, maging mapanuri tayo sa ating mga nagiging kaibigan. Lalo na yung mga taong hindi nating lubusang kilala. Dahil baka sa huli, tayo din ang magsisi. Dahil meron pala tayong ahas sa sariling bakuran. Muli, Nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Nawa ay patuloy niyong pakinggan at suportahan ang ating mga kwento. Hanggang sa muling pakikinig. Paalam.